Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:21 PM na po mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ito po ang programa natin tuwing gabi. Ang Top Secret. Mga kabisyo, alam naman natin na huminto ang mundo natin kagabi dahil may isa tayong caller na napakagaling magkuwento. Biniti niya tayo dahil nga isa po siyang nurse sa ibang bansa, somewhere in north daw sa US. Wow. So, hindi ko na po papatagalin pa. Please welcome ang ating caller. First time in the history ng 90.7 Love Radio or ako mismo sa sarili ko na mag-uulit ng caller ngayong gabi na to dahil in demand itong tao na to. Radio, online. Kaya mga kabisyo, pakinggan po natin ang naudlot at naputol niyang kwento dito sa ating programang Top Secret. Good evening. Good evening po. Good evening sa lahat. Ayan. Ma'am, kamusta? Okay naman po. Nasa work pa din. Hopefully, hindi ako tatawagin ulit mamaya. Ay, hindi na dapat ma'am kasi ayaw na namin magkaroon ng Top Secret version 3. Part 3. Part 3. Bibilisan ko na lang. Hindi, wag mong bilisan ma'am, bagalan mo lang. Gusto namin ma'am yung bagal lang eh. Yung detailed. Detailed, yeah. Ma'am, so ito na ma'am. First time in the history ma'am na may pinaulit kami dito dahil nga in demand ka masyado. Ang daming nagte-text sa akin, ang daming tumatawag sa akin, ang daming mga nagko-comment sa YouTube natin and also sa radio ng mga driver natin na gusto nga daw nila malaman ano bang ending nitong kwento mo. Pero ma'am, balik na muna tayo doon sa kwento mo para mabigyan din natin ng linaw and context itong sinasabi ko ngayon dahil may mga bagong pasok eh. Diba? May mga bagong nakikinig sa atin, bagong pihit ng 90.7 Love Radio. Sino ba tong babae na to? Bakit naging in demand dito? So, sabi mo nga, nung panahon na kolehiyo ka, napakahigpit ng nanay mo, tama? Opo. Pero itago na muna natin ikaw sa pangalang Princess. Princess, ilang taon? 35. 35 from? Somewhere north in the US. US North. Yan. So, Princess, bigyan mo kami ng mabilisang kwento lang na mahigpit yung family mo sa'yo nung college ka until napunta ka dyan sa ibang bansa. Go, Princess. Yun lang yung yung school bahay lang ako nung simula elementary, high school until college. Hanggang nakatapagtrabaho din ako dyan sa Pilipinas, but still, strict yung parents ko until napunta ako dito sa ibang bansa at dito nga, in-enjoy ko yung freedom ko. At saka, naging wild. Yun. Princess, matanong kita, diretsahan tanong. Tama ba ako na pagkakaintindi kahapon na virgin ka nakapunta dyan sa US North? Yes. Dito ko siya pinakawalan. So, sa ibang bansa mo sinuko ang bataan? Oo. Yung bataan nakarating ng US. Yung bataan nakarating ng US? Yung ganon na level. Okay. So dito sa Pilipinas wala ka naging boyfriend? Meron, pero yung parang puppy love lang siguro kasi takot nga ako sa nanay ko, 'di ba? Yung parang takot ako mabuntis. Kasi yung in-instill talaga ng nanay ko sa akin is parang feeling ko talaga noon kahit medyo may edad na ako na yung parang mayakap ka lang or maitabi lang sa lalaki yung katawan mo, feeling ko mabubuntis ka na. Yung parang ganon ka-exaggerated yung nanay ko magkwento. Kaya ako, naging protective din sa sarili ko. Yung parang natakot din ako. Yes. Typical na nanay. Yeah, mga nanay talaga nanay talaga ugaling Pinoy yan, yung pagiging conservative. Isa yan sa mga tatak Pinoy talaga ng mga nanay na nakatutok ngayon. Tuwan-tuwa ngayon yung mga nanay natatawa Kaya naging overprotective ako sa sarili ko. At saka, yung parang,
ano din ako, yung may limit din ako kung hanggang saan lang pwede. Pero yung isa lang naging boyfriend ko diyan, pero yung parang fling-fling lang na okay magkita kami, okay hindi. Yung para basta may masabi lang na paglalabas mga kaibigan ko na may kasamang mga boyfriend, dapat meron din akong kasama, yung parang may ganun lang. Pang front mo lang siya, no? Pang front lang. Kasi nga takot ako pag makita ako ng nanay or ng mga kakilala ng nanay ko na dalawa lang kami nagde-date na may kasama akong lalaki, lagot ako, yung gano'n. Kaya pag mag-date, dapat group. Tapos sasabihin ko, "Oh, hindi, barkada lang namin yun. Tropa lang kami." Gano'n, lumabas lahat, yung parang gano'n. Okay. So talagang mahigpit ang iyong nanay. Mm. Nakikinig kaya ngayon nanay mo? Sana naman hindi. Kasi makikilala niya talaga ako pag nakikinig siya. Okay. So eto na. So yung napunta ka na ng US, naka-mindset na sa'yo na, malayo na ako kay inay. Eto na yun. Hindi. Hindi ko naman siya naisip na ganyan. Ang naisip ko lang is, malaki yung kita ko. Makakapag-ipon ako ng marami, yung magkakapapera ako. Yun lang nasa isip ko, pera. Mhm. Hindi ko inisip na freedom or magiging pakawala ako or Oo. something. Hindi. Pera talaga. Ang nasa isip ko, kinonvert ko yung sinasabi na income na salary, tapos kinonvert ko sa Philippine money. Sabi ko, ang laki ng pera, mukhang pera ako. Hindi ka nag-iisa. May kasama ka. Mukhang pera ako. Kaya sabi ko, ay wow, ang laki. Sabi ko nang gano'n, go! Kaya yun lang na talaga ang nasa isip ko. Yes. Hindi ko inisip na maging pakawala or Mhm. something. Hindi. So ito Pera na nga. lang talaga. So pera iniisip mo, pero yung nandun ka na ng unang taon na ikwento mo rin kahapon nito na grabe, nagwalwal ka, di ba? Dun mo na Siyempre, influence din ng mga friends, ng Yes. mga kakilala. binuhos mo yung Yung oras mo ganun. dun talaga, no? Yung mga hindi mo nagawa dito sa Pilipinas. Okay, wala naman Oo. nakakakita sa akin, walang, oy, bawal yan. Oo. Walang gaganon. Walang magsasabi na, uuwi ka ng ganitong oras. Dapat nasa bahay ka ng ganito. Dapat formal ka. Dapat ganito yung suot mo. Dapat ganito. Walang Wala, ganon. no? So, ito na. Yung second year, ito na yung pinaka-hinihintay namin. Yung second year, may nakilala kang guy na pinakilala sa'yo nung naging kakilala mo dyan. Tama ba ako ng pagkakaunawa? Ng Opo. Okay. Workmate ko. ka-workmate mo. So, yung nakilala mo siya, nagkagustuhan kayo sa isa't isa, ano mga next na nangyari? Yun na, nag-date kami. Yun, kagaya nung kahapon, nag-date kami. Tapos, after 3 to 4 months, naisuko ko yung bataan sa place ko. At least, sa place ko naman, yung pangalawa. So, yung una mong sinuko yung bataan saan? Sa place ng lalaki. Sa place ng lalaki. Pwede bang ulitin yung kwento na paano nasuko ulit yung bataan doon sa place ng lalaki? Ay, kasi may gathering sila. Tapos, 'di ba, pag may alak, may balak, may inuman. So Mhm. nalasing ako, may nangyari sa amin, but sad to say, wala akong may naalala. yung sakit lang kinabukasan yung na experience ko, yung sinasabi nila na pag nawala yung virginity mo, ganito kasakit. Yun lang yung naalala ko the next day na putsak ang sakit. Yun lang naalala ko. And then, Pero bago kayo tumungo, wala na. Yung ganun lang. paano kayo tumungo doon sa pangalawan? Bago Pero mo siya... yung pangalawa na, doon na. Oo, pero princess, wait lang. Matanong ko lang sa'yo, tinanong mo ba siya? Tumawag ka ba sa kanya? Ano nangyari sa ating kahapon? Ano nangyari sa ating kagabi? Ganoon mo ba siya? Hindi ko tinawagan. Kausap ko talaga siya. Sabi ko, anong nangyari? Ano Hindi sabi? mo alam. Ano sabi niya? Hindi mo alam. Sabi ko, wala nga akong maalala. Tapos nakita ko na lang may dugo, may masakit yung ano ko. Tapos kahit na maghuhugas ako, ang sakit, ang hapde, pag iihi ka. Kaya sabi ko, ganito pala yun. Ano sabi niya sa'yo? Sabi niya, sorry. Sabi niya,
hindi niya daw alam na virgin pa ako kasi hindi ko naman siya pinagyayabang, hindi ko naman sinasabi kahit yung sa kausap ko siya, hindi ko naman sinasabi na virgin ako, na ganito ako. Pero alam niya lang na stricto yung parents ko sa Pilipinas, yung kwento ko na gano'n. Pero hindi niya talaga alam, hindi daw talaga sumagi sa isip niya na virgin ako kasi 'pag magsalita ako, galaw-gaw. Kasi joker ako, yung parang akala mo alam kong lahat pero hindi. Okay. So ito na. Yung pangalawang pagkakataon na nakausap mo, 'di ba nag-usap na nga kayo na may nangyari sa atin ganito. Okay, may nangyari na at nangyari. At sabi mo Mm. nga parang nanghinayang ka, ay ganun lang yun, hindi ko naramdaman. Mm, mm. Naghamon ka ngayon ng round 2 sa place mo. Yeah. Kuwento mo na sa amin kung paano mo niyaya itong guy na to at ano mga sumunod na mga nangyari. Ito yung nabitin kami sa kwento mo kagabi. Oo. Yun na nga, after 3 to 4 days, nagaya siya ng dinner. And then sabi ko, after ng dinner, sa place ko siya matulog. Sabi niya, okay. So, nag-dinner kami. After ng dinner, doon siya sa place ko natulog, umuwi. So, yun na, nag-shower kami. Tapos, nauna siya nag-shower. Tapos ako, yun na, paglabas ko ng shower, sinidus ko siya. Yun. Sinedus mo siya. Eto Oo. na. Kasi gusto ko ma-feel. Oo. So, tinanong kita kahapon, ang sabi mo, Mm. hindi ka na nagtong, wala ka nang sinuot na pantaas, pambaba, wala ka nang panting sinuot. Kumbaga nakatuwalya ka lang, nakatapis ka. Okay, Oo. pinapakreate mo na kami ng image sa utak namin yun. So, lumabas ka ng CR, nakatapis ka, tama? Dahan-dahan ka naglakad palapit sa kanya at inupuan mo siya. Tama? Oo. Oo. Nung inupuan mo na siya, paano mo tinanggal yung tapis sa iyong katawan at anong mga sumunod na nangyayari at paano mo siya sinedus? Sige nga. Yung paglabas ko kasi ng shower, nakatingin siya sa akin, yung parang huhubaran niya ako na nakatingin. So, dumiretso ako sa kanya, hinubad ko na casual lang yung hinubad ko yung Mhm. towel ko, tapos hinalikan ko siya. Siyempre lalaki magre-react, yun. Mhm. Pero ako yung umpisa na nag-initiate, tapos siya yung tumapos, yung gano'n. So, yung pag-upo mo sa kanya, anong move mong ginawa? Hinalikan mo muna ba sa leeg? Kinain mo ba yung manoy niya? Anong ginawa mo? Kwentuhan mo Hindi, naman kami. hindi. Ignorante ako sa mga gano'n, 'di ba? Oo. So, anong move Takot mo? ako. Umupo ka lang sa kanya. Wala, oo, inupuan ko lang siya, yung parang naka naka-ano siya sa harapan niya, yung parang yung sa akin nasa ano niya din, nasa kanya din, yung parang gano'n na Wait, wait, style ng wait, upo, wait. nakakandong, yung parang Yeah, gano'n. yeah, yeah. Alam namin. Pero paano yung, Sorry. ano yun, pinasok mo na kagad pag upo mo, ganun? Hindi, kasi naka-boxers nga siya, 'di ba? Yung Okay. finil ko lang yung ano niya, yung boner. So ginalaw-galaw mo muna yung bewang mo, ganun. Oo. So, Expert ka ha, Uy, alam na alam mo. alam mo. Hindi ko alam na alam eh. Iniintindi ko lang at gumagawa lang ako ng image sa mga utak ng mga tao nakatutok ngayon sa atin sa 90.7 Love Radio. Basic eh, di ba? So, umupo ka sa kanya, Oo. inalug-alug mo. So, ikaw, Mm, wala ka ng saplot eh, di ba? yeah, mm. Ano sabi niya? Anong reaksyon? Wala. So, sinunggaban niya din ako. Siyempre ako na yung nag-move. Oh. So, Pa- Ako na yung nag-move, yung gano'n. ikaw una nag-move, kinis mo siya, inalog-alog mo. Anong reaction niya sa'yo? Sinunggaban ka rin niya, hinalikan ka ba niya kagad? Kinagat ka ba niya sa leeg? Vampira lang. O sinipsip yung dugo mo sa leeg, ganon? Wala. Kinis niya din ako, tapos ayun na, dahan-dahan. Hindi siya wild, yung parang ang gentle niya, yung parang Ay, kasi alam niya na virgin ako, yung pangalawa, ang gentle niya, yung parang pinaramdam niya talaga sa akin na gano'n ang makipag-love making, yung gano'n, yung Don lahat romantiko na. smooth, slow, yung gano'n. So yung Kasi nga 'di ba sabi ko nung una wala talaga akong naramdaman, wala oo, akong naalala. So yung pangalawa, yun na pina-feel niya sa'kin how special it is, ito na yung yung sulit gano'n. sarap talaga, no?
Mm, mm. So yung pag-upo mo at biglang siyempre ano siyan eh, parang diesel yan, pinapainit muna. Mga lalaki parang diesel yan eh, pinapainit muna bago rumatsyada yung mga Bago yan. Oo, umarangkada, bago bago umarangkada. So, tumakbo. inupuan mo, kinilingan mo, hinalikan mo, nag-react. Anong next ginawa sa'yo? Dahan-dahan ka bang inikot, hiniga? Tapos, doon na siya nag-move ng romansa sa'yo? Sige nga, i-ano mo nga sa aming princess. Oo, dahan-dahan na pinahiga niya ako, Mhm. tapos na ayun na, yung parang pinatikit niya talaga sa lahat sa akin, kinain niya yung gano'n. So, kinain niya. So, etong guy na 'to, etong guy na 'to napakahinhin niyang gumalaw, hiniga ka niya, and then bumaba na kaagad siya, gano'n? Hindi, ano may romansa pa mula, sa ulo pababa, dahan-dahan ng baba sa dalawang bundok, pababa ng pababa ng pababa hanggang sa makarating dun sa ano, sa kalagitnaan. Uy, sa pinaka Oo, main sa event. pinakarurok, sa rurok ng So tagumpay. so yung pagkain niya, eto princess, pagkain niya sa'yo, ikaw ang nag-ano, nagsubok sa kanya, ikaw ang bigay ng, liyab ng gasolina. So, ikaw na ngayon na nandoon sa sitwasyon na parang, "Uy, teka lang, pinaliyab ko ngayon, ako na ang papaliyabin nito." Kamusta naman yung Ako ng pagkain niya? paiinitin. Oo, kamusta naman yung pagkain niya? Ay! Uy, ang galing. Eh, siyempre for me, magaling siya kasi siya lang naman yung nakagano'n sa akin. Oo. Kamusta yung first time mo? Uy, ang sarap. Paano masarap? Paano masarap? Gaano katagal? Spec may specific ba mga 5 minuto din siya dun sa baba or I don't know, basta matagal, matagal. Yung parang 2 beses na siguro ako nalabasan or I don't know, basta ang tagal niya dun bago niya pinasok yung kanya. Ang What? maganda din sa kanya, sabi nga ng kaibigan ko, "Hindi niya pinakain yung sa'yo?" Sabi ko, "Hindi." Sabi niya, "Ay, good." Kumbaga hindi niya pinakain yung sa kanya. Hindi, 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 Kinain ka hindi. lang niya ng kinain. Oo. Oo, yung parang pina-feel niya lang sa akin kung ano yung dapat, yung gano'n sabi niya, Hey girl, oo, hey na girl, mangyayari. eto yung realidad, sabi niya sa'yo, no? Mm, mm. So, 5 minutes siyang bumabad do'n. Oo, Anong ang anong anong tagal. anong reaksyon mo yun? 5 minutes na ginagawa niya sa'yo yun. Anong naririnig mo sa kanya? May ungol ba? May sinasabi ba? Anong umaangat ba yung mukha niya? Anong reaksyon niya? Paano mo, sinasabunutan mo ba? Gano'n? Ah, Bigyan mo naman ako ng kwento. Sinasabunutan ko siya kasi sabi parang gusto kong tama na kasi yung parang nakikiliti ako na Mhm. hindi ko alam kung anong mafi-feel ko. Tapos ang init na ng katawan ko, parang sinisipa ko na siya na tama na, but ayaw niyang huminto. Pero parang sarap na sarap siya sa kain niya. Grabe. 'Di ba? Oo. Wow, grabe 5 minutes yung tapos after nun, yung 5 minutes niyang babad doon na pagiging Moro-Ami, sumisid, 5 minutes. Oo. Nagpaka-Moro-Ami. So, 5 minutes siyang bumabad, anong next na mga ginawa niya? Wala na, pinasok niya na yung kanya pero naromansa niya pa rin ako, yung gano'n, na ano, nasa taas na naman yung binanatan niya, pero Oo. nakapasok na and then after few minutes, wala, tapos na, yung gano'n. Basta pina-feel niya lang talaga sa akin kung ano yung realidad ng lovemaking, Oh. yung gano'n. So yung after niya 5 minutes na binakbak na yung seafood, gano'n. Yung tahong. Oo, yung tahong, binabaran niya ng kanyang labi yung tahong ng 5 minuto, pinasok niya na sa'yo. Ano masasabi mo? Pinasok. Yun yung parang matino ka, wala kang alcohol sa katawan. Anong masasabi mo dun sa experience na yun? Na, oh, ilang taon ka yun? 30 years old ka yun, di ba? Nung unang may nakapasok sa'yo, 31, 31, 31. no? Grabe. After 31 years!
Wow! Eto pala After yon. 31 years, eto pala yun. Pero in fairness, sa pangalawa, masakit pa rin. Medyo mahapde. Oo naman, syempre, ganun. Kumbaga, Medyo oh, mahapde. yes, after 31 years, mama, I made it. Pero kinukwento ko siya sa best friend ko lang. Tapos kayo, pangalawa kayo. Hindi ko siya kinukwento kahit kanino, sa best friend ko lang. At saka, sa'yo ngayon, tapos alam ng buong mundo. Yes. Yes. Luzon, from Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila na nakatutok ngayon. Nagpa-popcorn pa nga si Boss Dut-Dut ngayon eh. Grabe. Yung ganon. Tapos may kwento pa, may karugtong pa to. Meron Teka pa. lang, oo. Kasi mabihira kami nagkikita kasi medyo malayo yung work niya. Tapos ako naman is downtown lang, yung parang ganon. Nagkikita kami once a week or minsan every 2 weeks. Depende sa schedule niya kasi yung schedule niya is mahirap. Tapos pag nagkikita kami, hala, yun na, yung parang kahit sa car. Ay, mas naging wild na. Mas naging wild na kahit sa car, sa parking lot, kahit nag-i-snow, ine-explore namin. Sige nga, kwento mga kop. Ano yung sa car, parking lot? Wala akong alam eh. Anong ginagawa nyo dun? Ay, gawain mo yan. Uy! Sige nga, pwede mo ba sa amin i-explain? 'Di ba? Kung ano bang ginagawa ninyo, anong sa car. Alam namin, yes, car sinasakyan, o baka hindi lang pala yung car yung sinasakyan, pati ikaw, 'di ba? Ganon. Hindi, sa car ako yung sumasakay. Uy! Sinasakyan mo siya while driving, ganon? Hindi naman. Delikado yung while driving. Naka-park naman. Yeah, saan kayo nagpa-park? Kasi pag snow time, yung parang mga parkingan dito is yung parang wala masyadong nagpa-park, tapos pangit yung parking road, parking lot, pangit. So, nalibugan, nag-parking doon, tapos nag-make out, tapos paglabas ng parking lot, parang wala lang nangyari. Pero one time, buntik, may pulis na dumaan. Oo. Buti na lang yung namin, yung car is tinted, tapos nakahiga, dumaan yung pulis, akala walang tao, yung parang nilagyan lang ng notice na bawal mag-park doon. Uy. Ganon. Yung may mga ganon na Ganun ka-wild, experience. no? Ganun ka-wild. Oo. So, anong posisyon ninyo yun habang nasa sasakyan kayo? Parang ano bang kotse niya muna? O sige. Maliit, Beamer. Beamer? Oo, BMW. Uy! Yung parang sports car. Yeah. Yung parang ganon. Hindi naman two-door, di ba? Hindi naman two-door. Hindi. Ito yung yung BMW na Yung two-door niya is pang summer lang, yung parang ganon. Yes. So, doon ka sumasakay sa kanya. Oo. Hindi, dun medyo ako malapad din yun ha. Malapad din yung Oo, yun yung maganda sa sa BMW kasi malapad. Yung may space. Princess, ang social mo naman, bini-BMW ka pa. Siyempre virgin to. Sabi dito, Princess, ako nga sa ano lang ako eh. Elantra, sabi. Oy, sasakyan pa din yan ha? At least sasakyan, mga kabisyo. Sabi dito, Mirage G4 lang daw siya, luma pa, sabi dito. Ang importante, may transportation. Ito, Princess, mas matindi. Ito, mas matindi, Oo. Princess. Gusto mo marinig, saan lang daw siya sinakay? Ano? Sa jeep lang daw siya. Bukas pa, di kortina. Di kortina pa daw yung di kortina pa daw yung pantakip. Tapos may tanod na magpupukpok. Hindi, may mga batang naglaro, nagtago dun sa jeep. Wow, social ka. BMW. Wow. So, naka-BMW ka. So, ito nga, isa sa mga ginagawa ninyo sa kotse. Saan pa? Saan pa yung sa snow? Anong snow? Labas kayo? Ganon? Oo. Legit? Kasi siya, legit siya. Mahilig siya mag-explore. And then, pag long weekend, day offs, yung mga ganon, nag-spend quality time kami. Yung mahilig kami mag-long drive, mahilig kami pumunta sa mga malalayong lugar just to drive and have coffee and then mag-hotel, ganun lang.
So one time, sabi niya, may nakita daw siyang video na dumaan sa feed niya, yung gano'n na Oo. make out daw na nag-i-snow. Sabi ko, Wow, "Tatay ba yung sa'yo na nag-i-snow malamig sa labas?" grabe. Pero Tapos sabi niya, "We have to try it if if magwo-work." Sabi niya yeah, ng gano'n. nag-work. So, oo, oo, nag-work. In fairness, nag-work, 'Di baka tumayo. baka ginagawa ninyo habang nasa snow kayo may kape siyang mainit, humihigop siya ta's Hindi naman gano'n, para hindi para naman. para para alam mo pangontra, 'di ba? Pangontra, "Ay Parang ang init pa rin ng tapos pakiramdam ko." Tapos? tapos yun lang tapos may snowstorm nito ha, may Yeah, snowstorm. Tapos mhm, nag-park lang kami sa may medyo gilid, hindi naman siya sa highway, yung parang side roads lang na puwede kang mag-park. Kasi mhm, dito puwede kang mag-park sa side roads. mhm. So, yun lang tinry niya, naka-jacket pa din kami, binaba lang yung pambaba, yun. At saka yun tumayo naman, nalabasan naman siya and then tumawa lang kami after na we're too crazy doing that. Eto, siyempre ang lamig niyon, mamumula yung likod mo niyon. Anong outfit mo? Gusto namin malaman, eh. Ano bang kapag ang sosyal naman 'no, sa yelo, 'di ba dito ano lang, dagat-dagat lang, sa beach lang, 'di Oo, ba? Sand lang, 'di ba? O kaya dun sa ilalim ng bundok, 'di ba? 'Yan ang mga napakinggan kong oo. kuwento dito, eh. Sa gitna ng ano, sa sulok ng ano, ng ano ba 'to, Sabi sa'yo naranasan ko yan lahat kahit yun sa beach, kahit yung sa gilid ng building. wow, Na-explore ko siya lahat. Pero ang ano lang sa iisang lalaki and until now we're still together. wow. Ilang years na Yeah, kayo? 4. Naka-4, 'no? Kumbaga Oo, ang tagal niyo na rin. So, ibig sabihin sa 4 mm. years niyo na 'yan, laging iba-iba yung ginagawa ninyo? Oo, yun yung maganda kasi every time na magkikita kami, it feels like it's the same on the first year that we've met. Yeah. Yung parang gano'n, yung hindi siya nagbago, nagdumagdag ng dumagdag yung intimacy, yung trust, and siguro yung loyalty din at saka yung yung trust talaga yung nagpaano sa'min kasi walang duda, walang selos, walang away. Kasi siguro yung personality ko is positive lang, hindi ako selosang tao kaya Yeah. siguro nag-work yung relationship namin at saka ma-explore din akong tao, yung gano'n. Kaya siguro nag-work yung Kumbaga same kayo relationship ng namin. wavelength. Yeah. Oo, Oo. oo, Tsaka siguro bilib ako, gano'n. gusto kong sabihin mo 'to sa partner mo na may isang DJ sa kanya ng 90.7 Love Radio na saludo sa kanya. Kasi alam mo, Thank you, meron oo. meron siyang option, eh, na mag-exit Mm. na nung panahon na nakuha niya na yung gusto niya, right? Mm, So mm, pero hindi niya ginawa yun. And hindi kanya mm, tinake advantage nung panahon na nalaman niya na, ako pala yung una nito, 'di ba? So mm. parang Oo, ako pwede ko tong laruin, pwede kong pasunurin 'to sa aking mga ginagawa. Pero naging consistent siya doon sa pinaparamdam niya mm. sa And Oo, grabe dahil ang laki talagang tulong niyan sa relationship yung parehas kayo ng wavelength. At the same time, yung ma-explore kayo, di ba? Ultimo, sabi mo, oo, gilid ng building, ginawa nyo na. oo. Ano ginawa nyo dun sa gilid ng building? Doon kanya sinalpak. Paano? Sige nga, kwento mo nga kami. Parang inggit na inggit kasi ngayon ng buong Pilipinas, na parang, hindi na nga namin nararanasan na sa yelo. Tapos, sa gilid ng building pa, meron din. Paano yun? Kasi nga, ewan ko ba sa lalaking 'to, pero ako naman nasusunod din yung parang ewan ko nalilibugan din ako 'pag yung parang sinisidus na ako na parang sasabihin niya, "Gawin natin?" Tapos Ay, titingin lang siya, tatawa, tapos yun na mag-i-initiate na siya. Kasi galing kami sa auntie ko. Ang oo. auntie ko is nakatira din sa sa condo lang, yung Mhm. auntie ko nakatira lang sa condo.
Yung gano'n, yung pauwi na kami mga 1 AM kasi may gathering din sa bahay ng auntie ko. Tapos yung nakainom kami pareho. Tapos wala, yung paglabas lang namin ng building, holding hands kami, nagkayakap. Yung parang normal lang na couple na naglalakad, Mhm. naglumalabas ng building. Tapos bigla na lang sabi niya, ay naiihi ako. Sabi niya ng gano'n. Sabi ko, eh di pumasok ka ulit dun sa building. Sabi ko, Mhm. kasi dun sa may gilid ng laundry room, may washroom dun. So umihi siya, gano'n. Tapos paglabas niya, sabi niya, parang tumatayo yung akin, yung parang parang ang ganda mo, parang Uy, nalilibugan ako. gano'n. Nakakatakot, 'no? Parang, wow! Tingin ko ngayon sa'yo si Marian Rivera ka. Siguro. Gano'n? Oo, tapos nandun ako nakaupo sa gilid, sa parking lot, pero Yeah. hindi pa mismo sa parking lot kung saan nakapark yung car namin, nandun lang ako sa gilid nakaupo na nag-aantay sa kanya. So, ang gilid nun is parang secluded siya na walang camera, yung parang Mhm. ano lang, yung parang end ng building na parang gano'n, ng condo. So, yun na, may nangyari dun. Grabe, 'no? Pero Malibog pero lang talaga. pero ang galing mo, sis. Princess, ang galing mo din, kasi hindi ka natatakot na baka ma-videohan kayo, may makakita sa inyo, 'di ba? Parang anytime, anywhere, Mm. palaban ako, 'di ba? Palaban ako. Just enjoy the moment. Yun Yeah. yung motto ko, eh, enjoy the moment. YOLO Yung na lang. gano'n. You only live once, 'di ba? Only live Yes. once. So enjoy the moment. Uh-huh. Yep. Yung gano'n lang, oo. At saka, yun din saludo ko sa kanya kasi Yeah. never niya akong tinake advantage, and Mhm. then every day pinaparamdam niya how special I am Yeah, sa 4 years na, kaya yun, that's yun nice. dun, oo. And, alam ko, Princess, ang dami ko pang puwedeng pigain sa'yo, eh. Ang dami ko pang puwedeng pigain sa'yo kuwento, pero ay, Tama baka na kasi oo, oo. matatapos na din yung break time Yeah, ko. yeah, yeah. I know, I know, I know, I know. Pero grabe, sis, akala nila DJ ka, akala nila scripted 'tong call natin, Ay, ang dami hindi. nagtatanong. But sis, sige nga, once again, pakilala ka ulit sa'min. Sino ka ulit? Ako si Princess, 35, from somewhere north in the US. At This is true, and hindi ako nila tinawagan, and this is not scripted. yeah. Kamusta kamusta experience mo na makausap mo ako ngayon at, maikwento mo 'tong, whole story mo? Ang saya! Ang saya. Thank you. Sana pag-uwi ko makabisita ako diyan at saka Yeah. Yeah. makapunta ako para makilala mo ako ng Yeah, personal. yeah, yeah. I hope, I hope, I hope. And, Mm. welcome ka dito sa station, sa 90.7 Love Radio. At syempre, si Boss Dudut also. Ang saya namin, napakasaya namin ngayong gabi na to dahil ito yung gabi na ang daming mga tao nakikinig sa atin. Although na, yes, may pagka-SPG, 'di ba, na pwedeng mong talagang Oo. takpan yung tenga ng bata, pero sa mundong magulo, 'di ba, Princess? Tama ka na Oo. sinasabi, dapat hindi tayo puro negative. Gusto natin maging masaya lang. Sa mundong Positive magulo lang, masaya lang, na oo. nagkakaaway-away sa posisyon, sa politika, 'di ba? I know. Agawan ng until now hindi nare-resolve yung flood control dito sa Pilipinas, Flood 'di ba? control, sana nga atin na lang yung bilyon-bilyon na pera Yes, nila para yeah, yeah. magbunga sa tao. Yeah. Siguro it's about time na maging masaya naman tayo, 'di ba? It's about Yes, time na oo. mag-share naman tayo ng good vibes. Hindi Good naman 'to, hindi vibes, naman 'to oo. masama, eh. Gusto natin na maging masaya lang at mapangiti natin yung mga kabisyo natin sa kabila ng ang laki-laki ng tax ng sinisingil sa atin, 'di ba? Mhm. And Kaya nga, yung tax namin ang laki din, pero dito yeah. sa amin may cashback lang yung ano namin, magfa-file na din kami ng tax. Dito wala na nagbabak. May back pay kami dito sa Yeah, tax, yeah. kaya Pero yun nga, Princess, thank you so much sa masayang gabi na to. Napakadaming nakatutok sa atin. Buong Pilipinas, buong mundo nakatutok sa iyo at mapapanood nila to through online din. And syempre, sa lahat po ng mga nakapihit ngayon sa 90.7 Love Radio, once again, thank you so much. And kasama natin si Princess, isang nurse. Di ba? May duty ka pa ngayon after neto, di ba? yes, oo, buti nga Wow. hindi ako natawag. De, ano na daw? Will na to ni Lord. Matapos natin tong part 2 mo. Matapos, Di ba? oo. Grabe.
Grabe, Lalabas na ba sis. si Boy Pindot? Si Boy Lala Dot-Dot? okay. Boss Dot, okay ba sa'yo? Lalabas ka ngayong gabi? Uy, tinapos ko yung story ko, lumabas ka, lumabas ka. Uy, Boss Dot, come here, brother. Sige na, bago natin ito matapos, it's already 11:55 PM mga kabisyo. May 5 minutes pa tayo para i-wrap up ito at napakasaya namin. At sobrang grateful namin dahil ang saya mo kausap, sis. Ang saya mo kausap. Thank you, And thank you. binigyan mo kami ng napakadaming masasayang hormones, happy hormones ngayon. No, grabe. Binuhay mo kami yung gabi namin, magkakakabag kami. Real talk. Yung mga inaantok na driver ngayon, ay naku, gising na gising. Gising na gising, hindi na sila madidisgrasya dahil gising na sila. Siguro Yeah. si DJ Rocky din ang grabe yung tawa nun. Yeah. Tingin ko, ay kukwento niya naman sa akin yun, natatawa din yun. Pero bago ang lahat mga kabisyo, total, si Princess nag-parto sa atin, yung wish ko din sa inyo, na maging 55, hearts, naging 71.k hearts tayo ngayong gabi na to, Wow. umabot ng 1.4k yung nakikinig sa atin through online, plus yung nasa radio pa mga kabisyo. Wow, grabe tong gabi natin na to. Wow, At, sensation. yes, ikaw ang inaabangan. At syempre, hindi lang ikaw, inaabangan din ang nag-iisang. Bago natin makakasama mga kabisyo. Ayan o, Dot-Dot. kamay muna. Ito, papakita. O yan, ayan na muna, kamay na muna. Ay, ang daya. Ay, daya. Ayan. Hindi, kalahati lang, dot, kalahati lang, dot. Yan, oh. Ayan, kalahati lang, dot. Suspense. Yan, oh. Hi ka na muna, dot. Ayan, mga kabisyo, kasi sa mga nakatutok po ngayon on air, may bago po kami makakasama dito. Kung dati, naririnig nyo po yung boses ni Boss Pindot. Ngayon po, meron na pong Boss Dot dito na mahilig dumot-dot. Ayan, Dumot-dot. dudot-dutin po kayong lahat, mga kabisyo, no? Ayan. Sa lahat po ng mga contents namin through online na nakikita nyo po sa YouTube after po ng live streaming namin dito, siya po yung nagpo-post nyon, siya po yung nag-aayos nyon mga kabisyo. So, eto po yun. Nandito si Boss Dot. Palabasin ko na ba? No? Palabasin ko na ba? Gusto mo na ba lumabas, Dot? Lumabas na Gusto mo na siya. bang ipakilala yung sarili mo o magbigay pa tayo ng More pagdating ni suspense. Rocky? Pagdating na ni Rocky! Sorry! Aabangan ko yan. Oh my God! Hindi lang pala si Rocky ang magbabalik, kundi meron din tayong ipapakita sa kanya. Anyway, mga kabisyo, maraming salamat. Once again, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Princess, 35 years old from US North, maraming salamat sa napakasayang Thank you din. kwento mo. Thank you. Thank you, sis. Lagi ka lang tumutok sa amin. Bye-bye. Yes. Bye-bye. Bye-bye. Mga kabisyo, grabe yun. No? Grabe. Napakasaya at napakagiliw ng ating gabi ngayon. So mga kabisyo, it's already 11:58 PM. At nais ko pong sabihin sa inyo na lagi nyo po kaming kasama, araw man o gabi, lagi pong bukas ang aming himpilan para sa inyo. Ipihit nyo lang po sa 90.7 Love Radio ang inyong mga radyo. O kaya mag-download ka ng app ng 90.7 Love Radio. Pumunta ka sa Facebook, YouTube, TikTok, 90.7. Kapag tinanong ka ano pinapakinggan mo, 90.7 Love Radio dahil punong-puno po ng pagmamahal, good vibes, iyakan, tawanan at kapupulutan ng aral. Lagi po natin tatandaan na huwag natin kalimutan maging masaya sa buhay natin. Maikli lang po ang buhay. Dumadagdag lang po ang buhay natin kapag nagiging masaya tayo. Diba? Sabi nga daw, yun lang. Hindi. Itawa mo kasi yan, kabisyo. Baka naman kasi sobrang seryoso mo na sa buhay mo. 'Di ba? Kailangan din natin ng break sa magulong mundong to. Ayan lang po ang gusto kong ipahatid sa inyo. Kaya mga kabisyo, handog po naming awitin sa inyo. Ito po ay gawa po ng 90.7 Love Radio sa inyo. Ito po ang awitin na kasama mo. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Once again, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!